So hello guys, magandang umaga. Ito po, magluluto po tayo ngayon ng sapsapurikot. Hindi ko alam sa Tagalog. Tagalog ba yung Ilocano? So ito guys, ang ating dinuguang manok. Tagalog. Basta may dugo-dugo. So ito po ang aking mister na siya po ang magluluto. Kailangan mo talang tadtadin or tagang pinong-pino yung mga kwanon. Bawang, sibuyas at luya. Ayan, ginger, garlic, at saka onion. Lagyan mo rin siya syempre ng sili. So, ganyan dapat guys, talagang tad-tad na tad-tad. O yung pinong-pino yung mga slice niya pag dinuguan na manok or sapsapuriket in Ilocano. Or dinuguang manok, parang dinuguang baboy din siya. Pinagkaiban lang nito, talagang lagyan mo dapat siya ng maraming sili. Mainam din to sa mga mahilig sa mga magpulutan, ganun. Kahit ano, yan. Kapatid, dahil sa mahiyain po siya, ako na lang yung tagapagsalita. Siyempre, unang-una, painitin muna natin ng mas mainam. Mas maganda talaga yung mainit na mainit. Hindi, keme lang. O, kailangan talagang mainit. Ayun, siyempre, mantika. Yan, panoorin nyo na lang mga kapatid. Dahil talagang sobrang mainam na mainam to. Masarap na masarap. Mas masarap pa sa masarap. Parang yung bago. So, ito naman mga kapatid, separated po natin siya kasi para sa tinola. Yes, ito lang po siya para mas mabilis makon. Pero, next ko na lang po itong i-vlog. One po ito, native na manok. Masarap po ito. Mas masarap na kapag native. Kasi talagang lasang bansa. Hindi compare mo sa 45 days. Pero para sa akin lang naman, mas masarap talaga ang native na manok. Yan, syempre mauna ang ginger para naman talagang lumabas yung totoong lasa at saka natural na natural. Syempre bawang. Yan, mahihain sa magsalita ay ako na naman sasalita. Yan ang ganda talaga sa pakiramdam mga kapatid kapag may mister ka na. Kasi kahit magkaaway ka minsan. Sili pa rin ako. Ang batinit ang pasya. So, ito naman mga kapatid, ang ating sili. Pwede rin pong tad-tad matad-tad or talagang pinong-pino. Pero ito po kasi baka naman masilihan ang mata ko. Kaya mas mainam mag-ingat. Yan, nasa inyo po kung ilan yung ilalagay nyo. Isa o dalawa, tatlo. O huwag na nalang dyan. It's up to you. Yan, optional lang kayo para mas mainam pa sa kapag. Yan, maanghang po talaga yan.
次我真的睡着了。